Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Ah, wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa
Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your
top 8 placement sa Miss Earth. Updated ako ha. Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. May linya? Oo.
mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Chino! Kim Chino! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan pero para sa
challenge na ito ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. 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 At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagaya, naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit natin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May padhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Oh. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagpalak na ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito Sa ang ano? isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Pundol ay... Bob. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay Hopya, baboy. hopya kundol flavor. Samanta... Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Bakit? Ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita ay? Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa.
Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't kainin. Okay. Ang susunod na salita ay Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Ah! Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang kasagutan... Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang parehas. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Panda- na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba?
Ako yung may suggestion. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchi-no-imnida. Hello, kabisyo. Hello, mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng luhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan. Kala mo naman. Mukha lang trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation,
gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, no, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. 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 Ako'y okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo ba? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng ring. Uy, blip. Oh! Ay, ka! Ang
kasagutan ng kasagutan oras ng ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. pupunta sa OORAD. Ako yung may question. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumunot. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Cards on Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isa-usaw. isaw-saw sa kape. kape. Sa mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareho ka ng humor. What can I say? Kayo kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna. Kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Gani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling ba? Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat ganito. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Masin! Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Yung masarap to. Nakaking nalang-nalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Scarecrow. Pantakot ng Pag-iisip. mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa OORAD. Meron tayo. Ito dapat. Yes. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magpo-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Bayang nais. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano?
Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nakakalculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangungopia. Ang score ay mapupunta sa oras. One, two, three. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagni. Titan Jello Rockies Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello.
Hi DJ Rocky at DJ Jello. Unang beses ko pong magpapadala ng sulat sa kahit anong platform. Ipinagkakatiwala ko sa inyo ang aking kwento. Dahil alam kong sa dulo, may kaakibat na wisdom na po pwede na kayo ang makapagbahagi sa kapatid ko. Baka sakaling magbago siya at itigil na niya ang ginagawa niyang mali. Itago niyo ako sa pangalang Eunice. At ito, ang aking secret file. Taong 2021, noong formal akong nagtapos ng kolehiyo sa kursong Bachelor of Science in Office Administration. Natagalan ang graduation ceremony ko. Dapat sana, year 2020 pa, kaso pandemic. Kaya nausog ng isang taon at hindi ako agad nakapagsimulang magtrabaho. Hindi naman ako masyadong worried noon dahil may kapatid akong CPA na nagpapatakbo ng isang accounting firm. Itago natin siya sa pangalang Kuya Lando. Simula nung bata pa kami, si Kuya Lando na ang itinuturing na bright kid sa aming lahat na 5 magkakapatid. Medyo malayo ang agwat namin. Mga 10 years dahil ako yung pang-4. Habang lumalaki ako, nakikita ko yung mga achievement ni Kuya. Halos palaging honor student. May mga awards, medals, plaque ng mga recognition. Achiever talaga. Kaya noong nagkolehiyo siya at nag-aral ng accountancy, hindi na kami nagduda na mamanukin lang niya ang mga kursong kinukuha niya. Palaging dean's list every sem. Kaya no wonder, graduate na cum laude. Proud naman ako sa kuya ko. Proud na proud. Iniidolo lang naming magkakapatid ang kuya namin. Kaya nung pumasa siya ng CPA board exam at nakapagtayo ng accounting firm, pinangako niyang bibigyan kami ng puwang sa opisina niya para doon kami makapagtrabaho. At isa ko sa mga nakinabang sa firm niya. Dahil doon ako ngayon nagtatrabaho at kumikita ng pera, pantustos sa mga pangangailangan ko. Nung nagsimula ako sa accounting firm ng kuya ko, nakilala ko rin doon ang kanyang girlfriend na ngayon ay asawa na niya, si Ate Vanessa. Kagaya ni Kuya, CPA rin siya. At isa sa mga accountant ng firm ni Kuya. Kung tama ang pagkakaalam ko, college sila nagkakilala at naging malapit sa isa't isa. Pero naging sila lang noong nabuo na yung accounting firm ni Kuya Lando. Mabait si Ate Vanessa. At swak na swak ang relasyon nila ng kuya ko. Sweet sa isa't isa. Malapit sa aming magkakapatid at malapit din sa parents namin. Minsan nga, iniimbitahan din niya kaming buong family pag may mga kaganapan sa side nila. Close na close talaga ang pamilya namin sa side ni Ate Vanessa. Wala nga akong makitang dahilan noon na makakasira sa matibay nilang relasyon. Tuwing nasa opisina kami, alagang-alaga kami ni Ate Vanessa. Siya ang tumatayong tagapagtanggol namin kapag may temper issue si Kuya Lando. Sa kanilang dalawa, mas mainitin ang ulo kasi nito ni Kuya. Siguro dahil siya ang pinaka-boss naming lahat. Siya naman ang may-ari. Pero yun nga, pag may mga issue o problema sa firm, si Ate Vanessa ang unang sumasalo ng bala. Ika nga, para hindi kami masyadong tamaan sa tantrums ni Kuya. Tantrums kasi paminsan-minsan, bigla na lang niyang sisigaw pag may nakitang mali o kapag nalaman niyang may mga problema na pwede namang maiwasan. Ganyan naman yun noon pa man.
Pero tanggap ko yun kasi nga kapatid ko siya. Nasanay na lang ako. At nasanay na lang din si Ate Vanessa sa kanya. Fast forward, year 2025. Nakakuha ng graduate scholarship si Ate Vanessa sa isang foreign school sa Europe. Master's degree yata sa finance or accounting. Nagbabalak din kasi siyang mag-part-time teaching. Kaya sabi ni Kuya, sige, applyan mo yung scholarship para pag natapos siya, mabigat ang credentials niya for a faculty position. Walang problema kay Kuya. Kami naman, syempre. Namiss namin si ate nung umalis siya. Mga 2 taon siya mag-aaral abroad. Naalala ko pa nga, sabi ni Kuya sa kanya, ayusin mo thesis mo para mag-top of the class ka. Pinush talaga siya ni Kuya na palaguin ang academics niya. And believe naman ako kay Kuya kasi hindi niya pinigilan si ate. Kahit nasa edad na sila para magkaanak at magbuo ng sarili nilang pamilya. Basta napaka-dedicated nila sa career nila at sa pag-manage ng accounting firm namin. So akala ko magiging maganda at smooth ang relationship nila. Nung nag-LDR na silang dalawa pag alis ni ate, medyo dumalas ang misunderstandings nila. Ramdam ko yung gap na nabubuo sa kanilang dalawa. Siguro, dahil dito, napilitan si Kuya na mag-hire ng isang secretary na tutulong sa kanyang trabaho araw-araw. Pero DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko naisip na dito pala mag-uumpisa ang isang sekreto na ikakapanganib ng relasyon nila ng sister-in-law kong si Ate Vanessa. Gusto nyo ba ng winning dust? Gusto nyo ba manalo ng 500 pesos plus merch items mula sa Bingo Plus? Sali na sa Bingo Plus. Pabuenas! Abangan nyo lamang aking Facebook Live this Friday night, May 29, Friday. Sagutin ang question of the week. At ang may pinakamagandang sagot sa question of the week, siyang mananalo ng 500 pesos plus merch items mula sa Bingo Plus. Huwag nyo rin pong kakalimutan na mag-follow at mag-subscribe, mag-like sa aming Facebook page Love Radio Manila para talaga kayo'y makatutok sa aking Facebook Live. And don't forget, kung gusto nyo pong maging bingonaryo, bisitahin lamang po ang www.bingoplus.com and download the Bingo Plus app today. Kaya ano pang hinihintay ninyo para manalo ng 500 pesos cash? Abay, abangan na ang Bingo Plus Pabuenas this Friday night, May 29. See ya! So, it's you. Wait lang guys ha. Yun lang kayo. Kapit lang kayo.
Bakit umalis ang walang sabi? Alam nyo ba na today, 6 months na ang anak ko. Let's check my bubblicious. Where's my bubblicious? Saan na yung anak ko? Let's check him in the camera. Ang bigat-bigat na ni Baby Enzo. Di po siya babae. Lalaki po siya. Miss Pao. Yandra, Tin, hello. Tignan natin kung ano ginagawa. Yun o. Nakatayo. Nakatayo ang baba ko. Cute ni Enzo. Pagigil. For solids kanina. Rice meal. Iyak ng iyak eh. Congrats, ma'am, sa wedding. Oh, thank you. Actually, kinasal na kami, Papa. Ano lang, ginawa lang namin talagang reason yun para, kunwari, mag-celebrate. Yeah. Oy, happy birthday! Ito na, naka-live ako. Actually, naka-live ako. Hi, baby girl! Hello! Did you see Enzo? Love, dapat dinala mo si Enzo. Yeah, oo. Iyak ng iyak, di natulog. Ang cute naman nun. Ang cute naman yun. Wow. Ang cute naman. Ang cute. Parang ganyan na rin ang magiging bahay namin. Yung Ayan, no? May... sige na. Bye. Oo, hindi, pinapakita ko sa kanila kung paano mag-ano. Basta pag ano. Ha? Na yan, oh.
Di ba sa'yo yan? Ang pinakamahalaga, mag-alcohol po kayo bago kayo humawak ng ganito. Yes. Ang kapitbahay namin. Pakilala nyo lang po sa akin yung mga magaganda ninyong babies o kaya anak. Pwede na natin ireto sa anak ko. Magandang lahi lang, no? Oo, mayaman. Hindi, basta hindi mukhang pera na lang. Okay na yung nanay niya yung mukhang pera. Pero uy, ano oras kayo mag-ano tomorrow? Ano oras kayo mag-exam? Dito lang ba? Kayang-kaya yan. Gusto mo gamitin yung row kid ko. Pero, totoo ba? Time limit? Oo, may time limit. For one question. Hindi ko sure. Siguro accumulated na yun. Accumulated na yun. Kasi parang one question or Di ba sa tandaan mo lang kung ilang minuto, ano yung, tapos may mga situational doon. Like, kung ito yung mangyayari, anong gagawin mo? Stock knowledge. Hindi. Hindi kaya yun. parang ayoko naman sabihin sa'yo na, dude, huwag ka mag-stock knowledge ka. Parang hindi, wag pa din. Huwag tayo pakamukumpante. Nakakahiya din bumagsak, diba? Diba? Mag-review ka. Ilang minuto ang commercial sa isang oras. Ilang Tagalog songs. Oo. Ang dapat ma-play sa loob ng isang oras. Aralin mo yun. Alam nyo ba kung ilang Tagalog songs ang dapat i-play sa isang oras? So, ayusin pa natin yung kilay natin. Papa, pwede akong pa-record nito. Record mo para ibibigay ko kay Mama Nicole. Okay na. Pwede akong pa-record nito para ibibigay ko kay Mama Nicole. Kumbaga nakakat. Oo, sana Papa. Pwede ba? So, eto na nga. Meron tayong libre na namang concert sa May 30, 2026, 6 p.m. sa Southville 3, Covered Court, Muntinlupa City. At ang OPM artist natin ay ang Republican, Breezy Boys, Jojo Mendrez, Maharlika Hood, and MUB Band kasama ang mga surprise performances. At ito ang mga pwede ninyong mapanalunan. Appliances!
Oo, appliances mula sa Astron. Maraming salamat po, Astron. Sulit appliances na kampante ka gamitin araw-araw. Astron, alagang maaasahan mo. Maaasahan talaga natin ang Astron sa pagbibigay saya, paghahatid saya sa ating mga kabisyos out there. At gusto ko lang din pong pasalamatan ang Gold Mine. Gold Mine, maraming salamat po dahil kayo po ay patuloy na nagbibigay ng bigas, sako-sakong bigas sa mga kabisyos natin out there. Nagpapatuloy na maghatid saya sa ating mga kabisyos. At ito pa yung pwede nating mapanalunan pag pumunta po kayo dyan sa May 30 sa Muntinlupa, ha? Cellphone and datong pera. Kaya kita-kits po tayo this May 30 sa Southville 3 Concord Court, Muntinlupa City para sa hatid saya, hatid sa atin ng Love Radio. O di wag kang kay ganda. Nakakatawa yung asawa ko. Ang chubby niya pa, oh. Last year to, buntis na ako. Si Enzo, 5 days old pa lang siya. Sa asawa ko. Papapasend ako sa akin ng video. Bye, my baby girl. Love you. So sorry.
Sinong sabog? Charot. Ano yung ginagawa ng anak mo? Hi, Jerim. Congratulations sa kasal. Thank you, Alexander Hidalgo. Kasi nga kasal na kami, pero nagpakasal kami, nag-renewal of vows kami ulit. Ha? Paano lang? For the sake. Hoy, ayun na. Ang baba. Last drinking of milk niya na yata. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Ang kapatid na hinahangaan mo at ng buong pamilya. Isang successful na CPA. Yung kapatid na yun, nakaka-proud. Hindi ba? Pero paano kung isang araw, gumawa siya ng isang bagay na hindi na nakaka-proud? Paano kung dahil sa tukso at distansya, posibleng masira ang relasyon ng kapatid mo at ng asawa niya?
Ano kayang gagawin mo kung ikaw ang kapatid? Susubukan mo bang maging hero? O ititiko mo na lang ang iyong bibig? Magmamaang-maangan. Na kunwari, walang alam. Ano kaya ang sikretong ikapapanganib ng relasyon ng kapatid ng ating secret file sender sa kanyang asawa? Abangan po natin yan sa susunod na bahagi ng ating secret file. Eto na po ang pangalawang bahagi ng Rocky's Secret File with Jello. Nagkaroon ng scholarship si Ate Vanessa para makapag-master sa Europe. Nag-LDR sila ng kuya ko. Pansamantala, nag-hire ng secretary si kuya. Nahahalili. Habang wala rito sa Pilipinas si Ate Vanessa. Pero iba ang nangyari sa inaasahan ko. Hindi ko naisip na dito pala mag-uumpisa ang isang sikretong ikapapanganib ng relasyon nila ng sister-in-law ko. Nung umpisa hindi ako agad naghinala. Pero unti-unti kong napapansin ang pagiging malapit kay kuya ng bago niyang sekretarya. Naitago natin sa pangalang Heidi. Iba ang ikinikilos ni Heidi para siyang nakikipag-flirt sa kuya ko. Hindi ko lang muna pinansin dahil baka natural lang na malambing siya. Pero iba ang instinct ko, DJ Rocky at DJ Jello. Pakiramdam ko may iba siyang balak. Balak niyang sulutin si kuya sa asawa niya. Kaya patago ko siyang kinumprunta. Hinila ko siya sa isang sulok at sinabi ko mismo kay Heidi, "Layuan mo kuya ko, may asawa na yan." Yumuko lang siya at umalis sa harap ko. Akala ko naman tapos na yung kalandiang ipinapakita niya sa kuya ko. Pero habang tumatagal, lalong lumalala. DJ Rocky at DJ Jello, patago na silang mag-usap ng kuya ko. Hindi na sila halatang sweet. Mas alerto na sila sa mga tao sa paligid. At bilang kapatid, may access ako sa private room ni kuya sa opisina. Hindi ko inakalang makikita ng dalawang mata ko na may nangyayari sa kanila. Mainit na halikan na nauuwi sa matinding kaganapan. Nararamdaman ko yung bigat. Parang ako pa ang nakukonsensya para sa kuya ko. Tumatakbo kasi sa isip ko. Alam ba to ni Ate Vanessa? Alam ba niya na ang kuya ko may ginagawa kasamang sekretary niya? Hindi alam ng kuya ko na nakita ko sila ng patago. Siguro pwede niyang malaman na alam ko ang nangyari. Kung ipapacheck niya sa CCTV ng opisina na sumisilip ako sa kwarto nila noong mga oras na iyon. Pero wala akong narinig mula sa kanya. Nung malaman ko yon, isang matinding bagahe sa konsensya ang ipinasan ko.
May mga tanong sa isipan ko. Paano kung kumprontahin ko si kuya? At sabihin ko na alam ko ang namamagitan sa kanilang dalawa ng sekretarya niya? Paano kung sabihin ko kay Ate Vanessa ang mga alam ko ngayon? Paano kapag nalaman ni kuya na alam ko ang sikreto niya? Tatanggalin kaya niya ako sa trabaho? O bibigyan niya ba ako ng incentive para manahimik? DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko alam. Litong-lito ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hanggang sa isang araw, may naisip ako. Bumili ako ng bagong SIM. Ginamit ko yun para i-text ang kuya ko. Nag-send ako sa kanya ng anonymous text message para balaan siya. Saad ko, sa text. Alam ko ang ginagawa niyo ng sekretarya mo. Kung ayaw mong malaman ni Vanessa ang nangyayari, itigil mo yan. Mga ilang minuto ang lumipas, nagwala bigla ang kuya ko sa opisina niya. Nagalit, tumawag ng mga staff. Nagbanta na ayusin ang mga lapses sa opisina. Hindi ko alam kung yon ang tagon niya sa anonymous text message ko o ibang issue lang yon. Pero yung timing na galit siya, medyo tumutugma nung pagkatapos ko siyang i-text. Kung sakaling naririnig man niya ngayon ang episode na to, bahala na siya mag-isip o maghinala. Na alam ko yung sikreto niya. Basta DJ Rocky at DJ Jello, ayoko na munang sabihin sa sister-in-law ko ang totoo. Kasi ayoko makasira sa studies niya abroad. Yun kasi yung consideration sa utak ko sa pagkakataong ito. Hinahanapan ko na lang siguro ng tiyempo kung kailan pwede. Ewan, magulo isip ko. Hindi ko alam kung ano yung next step. Pero ang bottom line, mali. Mali ang ginagawa ng kuya ko at ng sekretarya niya. At ayokong i-tolerate yun. Pero ayoko rin naman na manganib ang career ko. Ayoko ring makasagabal sa studies ni Ate Vanessa. Ang daming kailangan timbangin. Ang daming kailangan i-consider. Sana matulungan niyo ako. At kung mapanood o mapakinggan man nito ni Kuya Lando, sana meron din siyang payong marinig mula sa inyo. Matalino naman siya. Cheater nga lang pagdating sa pag-ibig. Yun lang po muna. At maraming salamat sa inyong pagbabasa. Muli, ako si Eunice. At ito, ang aking secret file.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Diba, sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz, oo, sa may
Huwag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, Ma'am Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? Yung PCH na po siya, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway ka 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako.
kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Kahit nagkita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo kumayway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon lang ako? Oo, 60 na to pero parang 45 oh. Mahal mo ako nito, ma. Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako kaya nabubuhay ako eh. Mahal po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, sige. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Sa pagitan ng sasabihin ko ba o hindi? Malinaw naman, secret file sender Eunice, na hindi mo gustong manira. Ang gusto mo lang, wag maging kasabuhat sa maling ginagawa ng sarili mong kuya sa sarili niyang opisina, sa sarili niyang asawa. And for sure, hindi naman aksidente ang nangyari. At patuloy na nangyayari. Hindi lang basta close yung kuya mo at yung sekretary niya. Choice ng kuya mo na gawin yung bagay na yun. And sabi mo matalino naman siya. Alam niya na mali yun. Patago nga sila nagkikita, diba? Patago nga na may nagaganap sa kanila. And for sure, nalulungkot ka na si Ate Vanessa mo na asawa niya, yung nadedehado. Kasi wala siyang alam eh. Nagsisikap siya sa ibang bansa para sa future nilang mag-asawa. Tapos, yung asawa niya mismo na kuya mo, nagtatrabaho nga. Pero iba yung tinatrabaho. Charot with harot. Pero naiintindihan ko, Eunice, kung bakit ka natatakot. Boss mo kasi yung kuya mo. Kapatid mo. Na possible maapektuhan yung trabaho. At mahirap pa namang humanap ng trabaho sa panahon na yun. At hindi ganun kadali na sabihin agad ang totoo.
Ang maganda lang naman talaga doon sa nararamdaman mo ngayon and doon sa ginawa mo, hindi mo tinotolerate yung mali. Gumawa ka ng movie, yung anonymous text message, natigilan na ng kuya mo yung ginagawa niya kasama ng sekretarya niya. One great and big move na yun eh. Kumbaga parang may babala na sa kuya mo. Depende na lang talaga sa kuya mo kung tutuloy niya pa yung kalokohan niya. So Eunice, ngayon naguguluhan ka, eto lang yung mga maipapayo ko sa'yo. Take your time. Kahit mga 20 years after mo pa sabihin yung totoo. Charot! Darot! Hindi naman dapat agad-agad kumilos eh. Hindi naman agad-agad dapat magsabi ng totoo. Huwag agad-agad magpadalos-dalos. Sabi mo nga, humahanap ka ng tamang timing. And tama yun. You really have to consider kung ano yung ginagawa nung taong pagsasabihan mo ng katotohanan. I remember meron akong isang kaibigan na sinabi niya sa akin na every time you break a news sa isang tao na patay na yung nanay niya o tatay niya or kung sino mang malapit sa kanya, always ask them kung nagdadrive ba sila o kung anong ginagawa nila. Yun ang sabi niya. Lalong-lalo na kung through a call mo sasabihin yung news na yun. So, di man ganun yung nangyari dito sa ating secret file sender na si Eunice, pero ganun dapat yung consideration. Like you consider kung ano man yung kasalukuyang ginagawa ng tao bago mo sabihin yung katotohanan. There is always a right time. Mahirap din na wala siya dito sa Pilipinas. Baka bumagsak siya mentally o maapektuhan yung scholarship niya. But at the same time, nandun din yung pangamba na habang tumatagal, pwedeng lumalim yung pagluloko. And baka pwede ka rin masisi sa bandang huli na bakit hindi mo sinabi gayong alam mo naman. Also, kung ako kapatid ko yun, si Lando, kakausapin ko yun ng diretso eh. Hindi bilang empleyado, hindi bilang nagtatrabaho para sa kanya, sa kumpanya, kundi bilang kapatid. Alam nyo ba na yung pinakamatalim magsalita sa lahat ng mga tao na nakakasalamuha natin sa buhay, hindi naman yan kaibigan lang natin eh. O kaopisina natin, o boss natin. Malamang sa malamang, yung walang filter sa bunganga, yung mga kaanak natin mismo, kapamilya natin, most especially kapatid natin. Ako I'm very frank pagdating sa kapatid ko. Ganito ka, kailangan mo ng ganito. Bakit? Kasi nanggagaling ka dun sa part na kapatid mo. Ayaw mo siyang mapariwara. Ayaw mo siyang mapasama. Gusto mo na maging mabuti siya. Gusto mo na mapabuti siya. Hindi naman ikaw mananakot eh. Dediretsuhin mo lang eh. Kuya, alam ko yung nangyari. Ayusin mo yan bago pa lumala. Minsan kasi mas tumatama yung ganong klaseng linyahan, yung confrontational ka. Galing dun sa mga taong mahal niya. At taong mahal siya. Kesa dun sa nag-text ka lang sa kanya na anonymously. Parang walang impact yun eh. Pero kapag nanggaling dun sa mga taong nagmamatter sa kanya, may weight yun. Also, masira man yung relationship ng kuya mo at ng ate Vanessa mo balang araw. Hindi naman ikaw yung sumira nun eh.
Ang sumira nung relationship na yun ay yung pagtataksil na ginawa ng kuya mo. Kung dumating man sa araw, o dumating man yung araw na yun, na masira talaga. Madalas kasi, yung tagapaghatid ng balita, yung nasisisi, nagiging kontrabida, kahit hindi naman siya talaga yung gumagawa ng mali o yung gumawa ng mali. May ganun eh. Bakit mo kasi sinabi? Ikaw kasi nanisip pa. Tagapaghatid lang naman ng balita. May care lang naman. Gusto lang naman ng patas, ng fairness. May konsensya lang naman kasi. Kaya ganun. And maging maingat ka. Ang goal mo naman ay maitama yung sitwasyon, hindi naman yung gumanti kayo. O mas mapasama pa yung kuya mo eh. Hindi naman ganun yun eh. Of course, you love, you care for your kuya. At dun sana magmula yung magiging aksyon mo sa mga susunod pang araw. Mahirap yung pinagdaraanan mo. Katakot-takot ang mental load yan. Araw-araw, papasok ka ng opisina, makikita mo yung kuya mo tsaka yung sekretary niya. Tapos parang, kunwari, wala kang alam, pero yung totoo, may alam ka. Yung ganun. Kung pwede nga lang singilin ng 1 million pesos yung kuya mo, 'di ba? Dahil tinatago mo yung sekreto niya. Di sanang yaman mo na. But kidding aside, wala naman yun sa ganun eh. Proud na proud ka sa kuya mo and nakadisappoint na ganun yung ginagawa ng kuya mo dun sa asawa niya. Na alam mo naman na good catch yung asawa niya na si Ate Vanessa mo. Kaya nga para kay Kuya Lando, kung nakikinig ka ngayon, Lando, landi mo. Charot with Aaron. Alam mo, yung pagiging mabuting provider, matalino, successful, achiever, walang saysay lahat ng yan. Kung cheater ka naman, kung intensyon mo na wasakin yung tiwala ng taong nagmamahal sa'yo. Hindi naman kabawasan sa pagkalalaki yung pagiging faithful eh. Choice ang cheating, hindi yan aksidente. Hindi yan po pwedeng nadala lang ako. Walang ganun. At yung betrayal na may taong nangangarap para sa future nyong dalawa. Tapos ikaw, may lihim na ibang kinakana. Napakasakit nun. Sana mapag-isipan mong maigi, Kuya Lando, ang iyong desisyon. At sana, dumating yung araw na ma-realize mo na nasa mabuting babae ka na. Nasa tamang tao ka na. Nasa king size bed ka na. Tapos lilipat ka pa sa papag. Huwag sanang dumating yung pagkakataon na malaki yung pagsisisihan mo sa buhay. Hindi pa huli ang lahat. You can always do the right thing by choosing the right thing every day. Hindi siya basta-basta isang beses pinili mo yung tama. Araw-araw, you dedicate yourself na piliin kung ano ang tama bago ka matamaan. Charot with Harot. So yun lang naman. Eunice, I'm praying for you, for your peace of mind and happiness, and praying for the whole family. If you want to share secrets, share to me, raketera@gmail.com. Kasama pa rin ang inyong basa princess, DJ Raketera. Kasama si Titan Jello, dito lang yan, sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Eunice Secret File.
Metro's #1 Love Radio. Basic! Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Loko. Sabi mo lang mahal ko po o si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Paway ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo. Si Arnel, kaya... Oo, ilalaban ako nito ng putukan at basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am.
Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, mababay na kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, pagkakahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka, 30. Hello? Andito ako sa may ano. Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aampas ka ba? Saan ka ba? Hindi lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sabi mo na, mahal ko siya. Dali na. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Kahit nakita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kaway, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba akong ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ano pangalan mo, kuya? Bonjing. Eh, ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to, pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabubuhay ako eh. Mahal po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Pakakasal po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. I
May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng... Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Wala ka ba? Hello everyone! Welcome to this Kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kami Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay, ito, yan. ito. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama. Lagay mo pa. Sige pa. Bumuhos malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then... Ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay. Okay, and then you... Lahat na ba? Lahat? Guess na. Alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag ka pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More. Ayan. Sige. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. sige. Ganyan. Todo mo na yun. Todo Sige. na Okay na natin yan. to. Alam mo, okay na Kailangan yan. Okay na performance yan. level. Okay. Okay. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig by the way, ha? Ay! Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga. Next is... Okay. Panakarap pa. Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! Bigyan dito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Ito tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, mimix Tapos mo muna get ba? one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat nila. Pour it in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! O yung ano, do not Ay, eat. durugin mo like crap. Si Mama yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Friends, Bago mo ilagay ano sa ibig sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl.
Tumahimili Tapos ka. na sumama pang... Ito. Oh, okay, yes, yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ah, pwede na yan. Subo mo kita niya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Maria, makinig ka muna. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand, yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin ko? Gutom na nga to. What you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Oh, no! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo lang ang galit mo kay DJ Shania dyan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, Show your mama. di ba gaganyan? Tapos, In the... okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki ng kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yun, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Again, Jay, what's the songs, by the way? Fairness, ito sarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan mo muna. Hindi nahalo. Yung iba. Finish fried up. May kasamang silika at packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City?
Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic!
Naka-live na pala tayo. O, yan na. Tawag na kayo sa aming Viber number. Di ko alam na naka-live na tayo, Papa. Loko ka. Nag-upload pa naman din ako ng pictures. Na-upload ko kasi yung picture ng anak ko. Sobrang nakakatawa yung itsura niya. So, tawag na kayo sa Viber number namin, 0916-529-559. Nakakatawa yung itsura ng anak ko. One, two, three, four, five, six. Ay, nga pala, dapat pala si Abitus Alonso pala mag-post ng sarili niyang picture. Shoutout Riniel. So again, pwede na kayong tumawag sa aming Viber number. If you want to share top secrets. Wala daw sound. Bakit wala sound? Sobrang nakakatawa yung tsura ng anak ko.
Tawag ang Viber. Yes, Viber. Ayan, meron na tayo. Ano muna po kayo? Answer nyo muna po. Reply muna po kayo bago ko kasagutin yung tawag nyo. Ipagdadamot kita. Ano yan? Ayan na.
Tawag na po kayo. Ayan na, may mga Huwag po muna kayong tumawag ulit hanggat hindi po kayo nakakasagot sa message. Ayan. Meron pa ako message. Nakakatawa yung tsura ng anak ko. Sorry na. Sobrang nakakatawa siya. Yung sobrang cute niya. Ayan na. Ay. Magano po muna kayo. Mag-reply muna po kayo sa message ko before I call you. Nakakabit na kaya? Hello? Hello po? Hello? Hello? Naririnig po ako? Hello? Hi? Papa, Hello? Hindi yata ako naririnig. Hello? Hello? Nakasaksak ba yan? Ano kayang mali? Oo naman. Ayan. Nawala po yata siya. Oo nga, nawala siya. Pero nakasaksak na to, no, Papa? Hello? Hello? Hello po, naririnig po ako? Hello? Hello, naririnig po ako? Hello? Hi?
Hi, naririnig po ako? Hello? Hello, naririnig po ako? Yes po. Ayun, thank you so much. Ready na po ba kayo mag-share ng top secret nyo? Yes po. Okay, ganito sir, no? Pwede bang mag-reply ka lang sa akin ng yes dito sa Viber para alam ko na may consent ako sa inyo? Ay, sige po. Sige po. Tapos kung pwede sir, lagay mo na yung ibang details na kailangan namin para mas malinaw ang ating usapan. Okay ba yon? Okay po. Sige po. Antayin ko po ha. Opo. Okay, sige. Hi sir. Ready ka na po? Hello po. Hi. Yes po. Hi. Hello po. Sige po. So, familiar po ba kayo sa programa? Yes po. Okay po. Sige, sir. Standby na po tayo, no? Tatanungin ko po kayo, pangalan nyo, edad nyo, sang lupalo po kayo galing. Lahat po ng yun, pwede namang gawa-gawa nyo lang para maprotektahan po natin yung identity ninyo. At pag natanong ko na po lahat ng yun, tsaka ko po itatanong yung ano ang top secret mo. Diretsahan po tayo, wala nang paligoy-ligoy pa ha. So kung ano po yung nilagay nyo po dito, yun din po yung sasabihin ninyo. Tapos tsaka lang po natin sasabihin o ikukwento kung ano po talaga yung tunay na nangyari doon sa likod po ng pangyayari doon sa mismong top secret po ninyo. Okay po ba tayo doon? Okay po. Sige po, standby na po tayo. 1 minute po, ere na po tayo. Salamat. Sir, palapit na lang ng bibig sa mikropono, ha? Okay po. Tapos, sir, papatayin na lang po ako ng kahit anong monitor ng radyo o ng social media nyo, ha? Direkta po tayo dito sa Viber mag-uusap, ha? Okay po. Okay po, salamat po. Ipapasok ko na ha, ganyan. Parang pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rakitera and welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan bagkos ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge culture. Sa ngalan ni Titan Jello, meron na po tayong Top Secret sharer sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi.
Hello, good evening. Hello, good evening po. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Supreme na po. Ano po? Sorry. Supreme. Sir, okay lang lapit mo po yung bibig mo dun sa mikropono ng cellphone mo para mas marinig ka po namin. Supreme po. Pakiulit-ulit, sir, kasi kung hindi ko po kayo maintindihan, mas nararapat po siguro na ibaba po muna natin yung tawag. Hello, sir? Supreme. Tama po? Hello, sir? Hello po. Supreme po. Yung tawagan. Okay, Supreme. Sir, medyo malayo lang po yung bibig nyo dun sa mikropono. Kasi kanina po, sir, hindi po ganun kalayo yung mikropono nyo dun sa bibig ninyo. So, naririnig ko po kayo ng malinaw. Ngayon po, medyo napapalayo po tayo dun sa mikropono. Okay lang po, ilapit po natin. Okay, Supreme, ilang taon na po kayo? 32 po. 32. Okay, I think nag-ayos pa si Supreme ng kanyang microphone. Supreme, 32, tama? Yes po. Tagasan ka? Taga Manila po. Manila. Alright, buti. Maganda na yung dating mo sa amin. Narinig ka na namin. Alright, Supreme, 32 from Manila. Ano ang top secret mo? Meron po akong nakilalang girl sa TikTok. Meron naman po akong partner na sa abroad. Ngayon, umuwi po siya. Nakita niya po lahat ng conversation namin. You mean nahuli ka ng partner mo? Yes. Na merong... Meron other woman po. Okay. When you say meron kang other woman, hanggang saan umabot ang inyong relasyon nitong babaeng to? Actually po, magto 2 months na po kami. Hanggang ngayon, hindi pa rin po kami tumitigil. Magto 2 months na kayo hanggang ngayon hindi pa kayo tumitigil. So, ano bang nagustuhan mo dito sa other woman mo na ito? Mabait po siya eh. Mabait? Mabibigay niya lang po yung lahat ng gusto ko. Mhm. Yung hilig ko, ayun po. Kaya nagustuhan ko po siya. Gano'n na kayo katagal ng partner mo? 12 years po. 12 years. May anak ba kayo ng partner mo? Meron po. 2. 2. Kasal ba kayo? Hindi pa po. Hindi pa. May plano ka magpakasal dito sa partner mo? Wala po. Wala. Alright. So, gusto mo lang talaga na magkaroon ng anak sa kanya. Ganun ba yon? O hindi mo akalaing magkakaanak kayong dalawa? Talagang inanakan ko po siya. Mhm. Sa kadahilanang? Mahal ko po siya nung una. Mahal mo siya? Yes. Okay, mahal mo siya nung una. Opo. So, bakit Opo. nawala yung pagmamahal na yon? Kasi po, parang patagal po, nawawala na po yung love. Parang nanlalamig na po kami sa isa't isa. Anong turning point nun, Supreme? Simula po nung nag-ibang bansa po siya. Kailan lang ba siya ng ibang bansa? 5 years na po eh. 5 years ago. Yes po. 2 na yung anak niyo nun? Opo. Mhm. So, nung nangibang bansa siya, was it your decision also? Pumayag ka ba na mga ibang bansa siya? Pinag-usapan po namin yun. Pinlano niyo yun? Opo. Pumayag ka? Yes po. Para saan ba yung pangingibang bansa niya? Para sa amin po eh. Para sa inyo? Yes po. Nag-work ka rin ba? Yes po.
So yung work mo at yung work niya na nandito sa Pilipinas, hindi masyadong sapat para sa pamilya nyo. Yes, hindi po talaga sapat. Kaya nag-decide kayo na siya na lang mag-abroad para mas lumaki yung kita ninyo. Opo. So down the line, dun sa 5 years na yon, ano yung mga naramdaman mo nun nung hindi mo siya nakakasama? Fall out of love po. Paano mo nasabing na fall out of love ka? Was it because of the distance o dahil sa hindi na siya nakakapagbigay ng atensyon at oras sa iyo? Ganun na rin po. Ang dami po, maghalo-halo na po eh. Parang yung pagiging partner niya po na nawala po lahat-lahat. Parang nag-ibang tao siya. Simula nag-ibang bansa siya. Para siyang nag-ibang tao nung nag-ibang bansa siya. Opo. Sige nga, bigyan mo nga kami ng idea kung anong pag-uugali meron tong partner mo before. Ano naman siya, maalaga siya sa pamilya, mapagmahal, makajos. Ayun po. So, nung nag-abroad siya, ano na yung naging katangian niya? Parang naging malamig po siya eh. Palagay mo ba may iba siya? Wala naman po. Napag-usapan niyo ba na nakakaramdam ka ng panlalamig mula sa kanya? Opo, pinag-usapan po namin lahat. Yung umuwi siya. Tapos ayun na nga po, nakita niya po lahat. Nito lang. Yes, yung March lang po. Anong reaction mo nun? Na-shock. Nag-deny ka ba o umamin ka agad? Wala po, hindi ko bumanday kasi po huli po niya lahat sa chat eh. Umiyak siya? Opo. Humingi ka ng tawad? Hindi naman po. Hindi ko naman po kasi pinagsisihan. Pwede mo bang ulitin ulit yung sinabi mo kanina? Hindi mo naman kasi? Pinagsisihan yung ginagawa ko. Hindi ka nagsisisi dun sa pagloloko mo sa partner mo? Paano mo nasabi yun? Kasi parang mahal ko na yung other woman ko eh. Mahal mo na siya. Gaano kayo kadalas nagkikita? Isang beses ko pa lang siya nakikita pero maalaga siya eh. Isang beses mo palang nakikita pero maalaga siya. Simula kailan nga kayo nagsimulang mag-usap? Simula February. And then, kailan kayo nahuli? Yung March po. So, isang buwan pa lang kayo nag-uusap, tapos mahal mo na siya agad? Opo. Paano mo nasabing mahal mo na siya agad? Ganun po yung pumano sa puso ko tsaka sa isip ko. Iba po yung At saka paano mo nasabing maalaga siya sa'yo? Isang beses pa lang kayo nagkita. Kasi alam niya po na mayroon po akong partner. Naiintindihan niya po yung mga sitwasyon ko. Ano bang sitwasyon mo? Nahihirapan ako sa sitwasyon ko dito. Tapos, ako lang nag-aalaga sa 2 bata. Tapos siya, naiintindihan niya kahit meron akong partner, okay lang sa kanya. Siya wala rin ba siyang sabit o meron din? Wala po, single po siya, dalaga. Paano mo nasisiguro na tapat siya sa'yo? Kasi po, inaamin naman po niya lahat ng ginagawa niya.
sinasabi niya sa akin, lagi kami nagbi-video call. So, anong plano mo? Plano ko po siyang i-live-in. So, gusto mo nang piliin itong other woman mo at iwanan na itong original na partner mo. Ano po? Nandito pa rin ba sa bansa yung original na partner mo o nakaalis na? Nakaalis na po. Sinong kasama ng mga bata? Ako lang po. So, kapag nakipaghiwalay ka dito sa partner mo, na kanino yung mga anak ninyo? Sa akin po. So, gusto mo na isama sa'yo yung partner, yung mga anak mo dun sa bagong live-in partner mo, ganon? Oo, ganun na nga po. Nasabi mo na ba yung plano mo na yan doon sa bagong babae mo? Tanggap naman po niya. Okay sa kanya. Opo. Pero naiisip mo ba kung bakit ng ibang bansa yung partner mo? Opo. Para kanino nga ulit? Para sa amin po. Sa amin, mga anak ko. Pero talagang pakaramdam ko nag-iba po kasi talaga siya. Siyempre hindi ko naman pong masasabi sa inyo kung meron po siyang iba sa ibang bansa. Kasi hindi naman po siya ganun yung magkasama kami. Pero palagay mo, sapat ba na rason yun para lokohin mo siya? Parang hindi nga po eh. Pero sabi mo kanina, hindi ka naman nagsisisi na... Hindi nga po, hindi naman po ako nagsisisi. Pero dati tinanong nyo, sapat ba rason yun? So, hindi ka nagsisisi, pero alam mo sa sarili mo na hindi na sapat na rason na yun. Yun, para lokohin mo siya. Opo. Parang napakababaw lang po para sa sinasabi kong mga reason. Bago ba siya umalis ng bansa, nakakaramdam ka na hindi mo na mahal yung partner mo? Opo eh. Bakit nanatili ka pa rin? Para sa mga anak ko, sinusubukan ko po, tinatry ko. Inialapan ko po rin po yung relationship namin para sa mga bata. Kasi ang hirap naman po magsinungaling sa sarili. Totoo naman na mahirap magsinungaling sa sarili mo, pero susubukan mo para sa mga anak ninyo. Never nyo ba napag-usapan yung kasal? Usually po talaga, po siya, engaged po siya sa akin. Ano? Nag-propose na po ako sa kanya. Kailan tong proposal na to? Bago po siya umalis. Oh. So bago siya umalis, pinangakuan mo siya ng kasal? Opo. Tapos nagbago lahat ng yon? Nagbago po talaga eh. Kailan mo balak sabihin na maghiwalay na kayo nitong partner mo? Siguro po pagtapos itong tawag na to. Gusto mo kausapin natin ngayon? Huwag po. Baka nagpapahinga na yun. So, meaning, nandun pa rin yung pag-care mo sa kanya. Opo. Gano'n ka nakakasiguro na tunay na pagmamahal yung nararamdaman mo dito sa bagong babae? Parang sa kanya po umiikot yung mundo ko ngayon. Hindi ba't ganun din yung naramdaman mo nung una kayo naging magkarelasyon itong original na partner mo? Ganun nga po. Hindi mo ba naisip na posible maging cycle lang din yun, na sa una lang masaya, tapos sa bandang gitna, magulo na, tapos sa susunod ulit, hahanap ka na naman ng ibang babae? Hindi, sa tingin ko po, ito na po yung babaeng pakakasalan ko eh. Yan na yung babaeng pakakasalan mo? Yes po. Tumayo ba, sumaludo? I mean, sumaludo ka kasi nabilib ka sa kanya, ganon? Nabilib eh, kakabilib eh, ganon? Opo. Ang galing po kasi. Magaling saan?
Magaling po mag-alaga. Mag-alaga. Napapaamo. Opo. Yung alaga. Isang beses pa lang kayo nagkita. Kailan kayo ulit magkikita? Sa June 6 po ata. Bakit may ata? Kasi umuwi po siya ng probinsya nila eh. Paano kung hindi mag-work yung relasyon ninyo? Babalikan mo ba itong original partner mo? Hindi po. Anong gagawin mo? Halagaan ko na lang po yung dalawang anak ko kung di mag-work po sa amin dalawa. Palagay mo papayag yung partner mo na sa'yo yung mga bata? Opo, no choice naman po kasi siya. Nasa ibang bansa po siya. Hindi niya ba dadalhin yan sa mga magulang niya? Siguro hindi po. Siguro hindi po. Gano'n na ba katatanda yung mga anak ninyo? Isang magte-12 po, isang 10. 12 or 10. Palagay mo yung 12 years old na yun at 10 years old na yun, hindi hahanapin yung nanay nila. Parang di po kasi nila pag kinatawagan po sila ng mama nila, parang di po sila masyadong close. Pero hindi mo ba naiisip na ikaw yung magtutulay sa kanilang dalawa? Sa kanilang tatlo? Kasi ikaw yung nandito, ikaw yung magpapaintindi sa kanila. Ako nga po, pero lagi kong pinapaintindi sa dalawang anak ko na mahalin nyo yung mama nyo, kausapin nyo. Lagi naman siya sabi ng mama nila, hayaan mo na lang yan, mag-gadget. So, yun, tuloy kakahayaan niya. Parang lumalayo yung loob ng dalawang anak ko sa dalawang mama nila. So dahil doon, titigil na kayo sa pagpapaintindi sa kanila? Ako, habang lumalaki po sila, hindi po ako magsasawang paintindi sa dalawang anak ko na kung ano yung nangyayari sa amin. Palagay mo ba yun na yung best way para ma-resolve itong mga issues mo at issues mo sa partner mo? Tingin ko po hindi. Tingin ko mali po yung ginagawa ko eh. Kasi sabi rin sa akin ng kapatid ko, panandali ang saya lang to yung ginagawa. So ano nare-realize mo? Parang wala eh. Parang bulag ako, bingi. Parang nakapokus lang po ako sa kanya ngayon. Maganda naman siguro talaga mag-focus, lalong-lalo na kung sexy, makinis, ganun. Petit po eh. Petit. Oh. Cute. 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 Tapos single, no? Ready daw po siya magpaanak. Sariwa, ganun. Hindi ka ba natatakot sa karma? Natatakot po siyempre, pero nagdadasal naman po ako araw-araw. Pero palagay mo, itong ginagawa mo ngayon, nakaka-proud ba? Hindi po. At masasabi mo ba sa mga anak mo na balang araw maintindihan nyo rin ako sa ginawa ko? Ganun ba? Ang hirap naman po ang tanong niyo. Yun yung dapat mong paghandaan. Pag gagawin mo na talaga na makipag-iwalay ka dito sa partner mo. Malamang magtatanong yung mga anak mo, bakit kayo maghihiwalay? Bakit? Alam nga naman sabihin mo lang na parang, bago na yung nanay nyo, ha? Never mapapalitan yung biological mother nila. Never mapapalitan yung nanay sa buhay ng mga anak. Never mapapalitan ng mga magulang. At hindi mo pwedeng agad-agad sabihin dun sa mga bata na, lilipat na tayo ha, iba yung mga kasama namin.
Baka lang kasi So- hindi mo naisip yung part na yun. And I'm here para sabihin tong mga bagay na to kasi baka nakakalimutan lang natin sa sobrang gusto natin na matupad yung mga sarili nating kagustuhan. Baka nga po. Kaya nga po tumawag dito kasi medyo parang naguguluhan po ako sa mga desisyon ko po sa buhay. Gusto mo ba ng advice? Opo. Talaga ba? Gusto mo ng advice? Parang kanina desidido ka na sa gusto mong mangyari. Hindi ko simula po yung pinagsabihan mo. Na ano po eh. Parang paliko-liko po yung isip eh. Baka lang kasi hindi mo nakikita yung mga parting yun. Hindi ko alam Kumbaga ako naman parang kaibigan mo lang dito na sinasabi lang sa'yo yung mga bagay-bagay na to. Baka naman, sabihin mo sa akin kasi sabi ni DJ Rocky, ito yung gawin ko. Tinatanong kita para malaman mo din yung sagot sa puso mo, dun sa kaibuturan ng puso mo. Kasi kung may mga bagay na hindi ka pa handang gawin, kasi na-realize mo ngayon, hindi ko na pag-isipan to. That means, kailangan mo wag magmadali at mag-isip-isip sa buhay. Kaya nga po eh. Pwede ko nga po sila mahalin parehas eh. Ay wow, gusto mo pa dalawa sila. Alam mo, siguro kaya maraming mga single kasi yung sa'yo, dalawa yung gusto mo. Charot to darot. Dun sa mga kabisyo natin out there, na dala-dalawa, tatlo-tatlo yung ginojowa, mamigay naman kayo para mabigyan po lahat. But kidding aside, Supreme. Yes po. Sige nga, bigyan mo ako ng magandang linya na sasabihin mo sa mga anak mo once sasabihin mo maghiwalay na kayo ng magulang niya. I mean, maghiwalay na kayo ng nanay nila. Isa lang po masasabi ko, mga anak, mahal namin kayo ng mama niyo. Maiintindihan niyo to pag nasa tamang edad na kayo. Palagay mo, anong maging reaction nila? Siguro magugulat po sila. Kasi hindi naman po namin sila, pinalaki namin sila ng puno ng pagmamahalan. Tapos biglang ganito. Yun na nga nabura ba sa isip mo kung paano kayo nagsimula ng babaeng to? Hindi po nabura sa isip ko kung paano kami nagsimula. Kasi dati po akong bad boy, pinagbago niya po ako eh. Pero gusto mo rin naman sa sarili mo na magbago ka, maging good boy ka. Opo. So ngayon bumabalik yung pagka-bad boy mo, ganun ba yun? Ay, sa kama. So masasabi mo ba na ang relasyon mo dito sa other woman ay mas pinangingibabawan ng init ng katawan? Parang gano'n na nga po. Yung init ng katawan, namimiss mo lang sa kama yung partner mo, ganun ba yun? Hindi naman po. Naimiss ko yung dating siya. Kaso parang hindi na siya babalik sa ganun. Namimiss mo yung dating siya? Okay. Explain mo nga yun. Tumaba ba siya? Parang feeling mo ba naging low siya? Pumangit siya? Naging dambuhala po eh. Naging dambuhala? Yung butanding. Butanding. Palagay mo bakit siya naging ganun? Hindi ko po alam sa akin. Baka nai-stress po siguro. Bago ba siya manganak, payat siya? Hindi po, sexy po yun. Yung sexy siya. Bago po umalis yun.
Bago umalis ng bansa o bago manganak? Bago po umalis ng bansa, sexy po. So dahil sa physical appearance ng partner mo, kaya mo siya niloloko? Kasabay-sabay na po, di ko na po siya minahal, di ko na po siya mahal. Tumaba na po siya. I think it's best talaga na hiwalayin mo na tong partner mo. Hindi ka deserve nun. Hindi mo yung deserve. Hindi mo deserve siya, hindi ka deserve nun. Kasi ikaw, tumitingin ka lang sa panlabas na anyo at dun sa init ng nararamdaman mo tsaka sa personal na hangarin mo sa buhay. Hindi mo iniisip yung pamilya mo, hindi mo iniisip yung sarili mo, hindi mo iniisip yung mga anak ninyo, hindi mo iniisip yung sakripisyong ginagawa niya sa ibang bansa, kung paano siya kumayod doon, kung bakit siya tumaba, stress eating, dahil sa paglayo niya sa inyo ng kaanak niya. Pag nilalagnat siya doon, mag-isa niya lang ginagamot yung sarili niya. Ikaw, kasama mo mga anak mo at nagpapakasasa doon sa piling ng kabit mo, kausap siya. May pwede kang matakbuhan na kaibigan na nandito ka sa Pilipinas, pero siya, wala. Nandun lang. Kaya ang ibang tao, OFW, nananaba sa ibang bansa kasi nag-stress eating, na-stress siya, pero pinadadama niya ba sa'yo na na-stress siya? Opo, lagi niya po inaaway. Lagi kanyang inaaway. May ginagawa ka ba para kahit papaano mabawasan yung stress niya na nasa abroad siya? Nagtatrabaho naman po ako. Nagtatrabaho ka pero sinabi mo ba sa kanya na nandito lang ako para sa inyo? Huwag kang mag-alala. Lagi ko po pinapaalala sa kanya yun. Pero parang away niya po palagi. Inaaway ka niya palagi. Yan. So, hindi na talaga kayo magkakaayos, no? Siguro pag God na po bahala kung kami talaga. Kami talaga. Hindi, wag mo na. Si Lord, wag mo nang gamitin si Lord. Mahalaga dito, mag-focus ka doon sa mga goals mo sa buhay, kung saan ka sasaya, kung saan ka liligaya, kung saan ka makakaramdam ng kapayapaan. Kasi yun naman talaga yung yung gusto nating mangyari sa buhay, 'di ba? Yung maging masaya tayo, yung maging payapa tayo, yung walang masyado tayong iisipin na stress sa buhay, kahit na alam naman natin na yung nagiging stress ng ibang tao ay dahil lang din sa pagtatrabaho, pagsasakripisyo para sa atin. Kasi kung hindi mo lahat nakikita ng yun, it is really best para mag-focus ka na lang sa sarili mo. At kung po pwede, kasama mo din yung mga anak mo, 'di ba? In God's plan na lang po siguro. God's plan. Palagay mo plano ba ni Lord to sa'yo na magkatagpo ka ng ibang babae bukod sa kinakasama mo? Basta ayun na lang po. Kung yung Ilayo ka niya dun sa current partner mo. May nagawa ba yung current partner mo para maging ganyan ka? Like, may masama ba siyang ginawa sa'yo para maging ganyan ka para sa kanya? Talagang magsasabi na po nga ng totoo. May naano ko po kasi siya talaga. Nahuli ko po. Nahuli mo na? Na ano? Na nagkaroon siya ng sa ibang bansa. Third party? Yes po. Paano mo siya nahuli? Nakakita ko po sa mga pictures kasama niya, tapos parang yung umuwi siya, kausap niya. Tapos may nag-chat po sa akin yung partner ng lalaki. Kaya parang nawala po lahat. Kailan to? Yung nag-chat po kasi sa akin yung babae. May pruweba 3 ba? years na daw. 3 years na po kasi yung asawa po nag-chat sa akin eh. May pruweba? Meron po eh. Mga picture, video, ganon? Oo po. Meron. So, yung ginawa mo na pagkakaroon ng other woman na nakilala mo sa TikTok, ganti mo lang yon. Opo.
Sarap ba sa pakiramdam na makaganti? Hindi po eh. Hindi. Hindi. Tama ba yun? Mali po ang gumante. Alam ko po yun. Nagsorry ba yung partner mo sa'yo nung nahuli mo siya? Hindi po. Wala po siyang pagsisisi. Palagay mo sila pa rin hanggang ngayon? Tingin ko po. Opo. May plano ba siya mag for good dito sa Pilipinas? Sabi niya, matagal pa po yun, sabi niya. Matagal pa kasi hindi pa natatapos sa pag-aaral yung mga anak ninyo. Opo. Ano bang trabaho mo, Supreme? Grab po. Grab driver. Okay ba yung kitaan natin ngayon? Medyo mahina. Kasi po, mataas po ang gasolina. Okay. Supreme, marami akong kilalang mga Grab driver na mabubuting tao. Mababait. Opo. Pero naniniwala ako na sa tao naman kung manluloko siya o hindi. Kung gaganti siya o hindi. At kung isa siyang karespe-respetong lalaki. Hindi naman sagot ang pagganti para maging quits kayo eh. Eh di sana kung naratagpuan mo na yung sarili mo sa ganun, hindi mo na mahal, hindi mo na sana niloko. Parang sabi ko lang po sa sarili ko na gusto ko siyang gantihan. Gusto ko iparamdam sa kanya kung paano yung ginawa niya sa akin. Ano, masaya? Hindi po. Ulitin mo pa. Hindi ko na po ulitin siguro. Hindi mo na ulitin kasi nga ipagpapalit mo na itong partner mo dun sa bago, tama? Opo, gano'n na nga po. Palagi mo dyan ka sasaya? Masaya na po ako sa kanya ngayon. Sana kung saan ka masaya, sige. Do it. Pero sana hindi lang dumating yung isang araw na pagsisisihan mo lahat ng mga naging desisyon mo. Tingin ko naman po, hindi naman po pagsisisihan yung ginawa ko ngayon. Sana Supreme, sana lang. Anyway, may gusto ko pa bang sabihin, Supreme? Yun lang po yung masishare ko ngayon. Tatawag po ulit ako sa inyo pag kung ano po ulit yung balita. Sige. Bukas yung himpilan namin dito sa Love Radio para makatawag ka ulit sa programa namin. Pero sana, sana talaga matagpuan mo yung kapayapaan, kasiyahan ng buhay na ito. At sana huwag kang umakto na para kang binata. Well, in fact, may anak ka na. May mga anak ka na. Okay? Okay po. Baka Salamat, DJ nakakalimutan mo Rocky. lang. Okay. Salamat, Supreme. Ingat. Sakit ang likod ko. Parang kailangan ko na basahin. Di ba gano'n naman talaga sa umpisa? Masaya lang. Tapos bandang gitna, dyan nagugulo. Tapos parang minsan may isip mo yung partner mo, parang di mo na mahal. Pero bukas, ay mahal ko pa rin pala siya. Alam mo yun? Hindi naman sa lahat ng pagkakataon, mararamdaman mo talaga sa kaibuturan ng puso mo, mahal na mahal mo yung tao eh. Loving someone is a choice. Hindi siya yung pakiramdam lang. Hindi lang siya nagbabase sa emosyon. Hindi siya nababase lang sa feelings. Kasi kung feelings lang ang pagmamahal, edi sana ang dami na pong hiwalay talaga ng mga mag-aasawa ngayon. And madalas sa mga naghihiwalay na mag-asawa, nagbase lang sa emosyon nila. Kaya, boom! Nakakatakot. Pag ang isang tao nagbabase lang dun sa emosyon niya. Hindi naman kasi puro kilig lang eh. Pagdating sa isang relasyon.
Lalo-lalo na kapag nagkaanak kayo. Ay, andyan yung magpapalit yung babae ng diaper, tapos yung lalaki, walang gagawin. Yung pwede mo lang siyang sipain. Para alam mo kung yung gagawin mo, sipain mo siya. May inis ka, may irita ka sa kanya dahil di niya naiintindihan yung mga ginagawa mong sakripisyo. Yung mga lalaki din, may inis din sa babae kasi ang gulo-gulo ng bahay. Bakit ganito, bakit ganyan? Pero hindi nila naiintindihan na mag-isa lang siya. Na nag-aayos ng bahay. Tapos may mga anak pa. Kaya, sa mga pagkakataon, hindi nyo mahanap yung isang bakit yung tama. So, balikan nyo mas bakit mo siya piniling. Kapag hindi nyo nabalikan yun, at hindi mo napaalala sa sarili mo, at hindi mo naibalik yung sarili mo doon sa posisyon na yun, matakot ka na. Because it's time for you to let go. So, hindi mo nilawin. Bakit? May mga bagay na sinasa communication ng babae. O, hindi nakikita ng mga lalaki. Kasi issue ko, takot sa mga essence. Iba ba yung tiis na tiis? Sa kaya na lalaki na yan. Pero ito, at ang ibang bansa, tapos parang may extra pagpera. Kasi isip ko pinag-inan ko sa... Ba't sinabihan ka ba na lalaki ka, ikaw dapat magtrabaho? Siya na mismo yung gumawa ng paraan para makatulong dun sa pamilya. Kasi ang iniisip na lang niya, hindi naman yung ego mo eh. Iniisip niya yung pamilya din yung kung paano kayo makakasupply. Hinawakan niya pa nga ng todo yung ego mo para hindi mabasag eh. Kalaban kasi yun ng mga lalaki, yung ego nila. Ang lalaki naman sila ng mga babae. Ayun na, diba? Nandiyan na yung boses. Nandiyan na yung parang, gagawa nga ako ng itong mga gawain para makadagdag sa aking ego. Pero totoo, hindi nga na ng babae yung ego. So sabihin na natin, may mga pagkakataong hindi kinakaya na maingatan. May mga nasasabing hindi magandang bagay. Pero tatandaan na palagi kung bakit nyo ginagawa. Yung mga pagsasakripisyo nyo. Laging para sa pamilya, hindi para sa pansarili lang. Kasi kung pansarili lang talaga yung iisip ninyo, sana hindi na lang po kayo sana hindi na lang kayo nangako sa isang tao na mamahalin siya habang mabuhay. Sana hindi na lang kayo nangako nga ako na papakasalan na. Ang gulo nyo naman pa rin. Mag-isa na lang kayo sa buhay kung gano'n. Hindi nyo kaya pangatawanan yung mga sinabi ninyo sa buhay. Huwag na kayo mandamay ng iba pa. Wala na may ibang ginawa kundi mahalin kayo. Anyway, at the end of the day, take mistakes, and at the same time, pwede ba rin naman tayo mag-gusto sa mga pagkakamali natin na choosing what is right. And again, pagkakalaman sa pag-issue ng pagmamahal ay hindi lang nababasa sa emosyon. Pagmamahal sa ang desisyon. Araw-araw ka na ganun yung sumusunod, ibigay lang siya. Kahit hindi siya. Kahit araw siya. At yun ang tunay na pagmamahal. And sa mga kamisyon po natin out there na gusto mag-share, bukas na lang po ulit or mamaya na po ulit. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi sa ngalan ni Titan Jello, kasama mo ang Basa Princess DJ Rakita. Dati kayo nakatutok sa 90.7 World Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Basics. Metro's #1 Love Radio. Basic!